What is up sa inyo mga kalahi? Ako nga pala si Kuya mo JC Grit and welcome back na naman para sa isa na namang episode ng ating KadaCraft Season 3. At ayun na nga mga kalahi, it's a new day, it's a new life. Pagpasensyahan nyo na si Kuya JC Grit kung ngayon lang po ako nakapag-upload dito sa KadaCraft kasi medyo maraming nangyari. Meron tayong isang kaibigan na namaalam at ayun nga po si Kuya Ryan. Yung iba sa inyo medyo nalilito, namatay po ba siya sa Minecraft o sa totoong buhay? Kinalulungkot kong sabihin na ano po siya, na deads po siya sa totoong buhay dahil nga sa kumakalat na virus. At lagi po tayo mag-iingat hanggat maaari, magpabaksin po tayo, vitamins at lahat ng tamang gawin para makaiwas sa virus na yan gawin natin. Hindi talaga natin masasabi ang buhay. It is what it is. Kaya ingat-ingat tayo dyan mga kalahi. Medyo gumaang na ang loob ko, kaya oras na para bumalik sa paghataw dito sa KadaCraft. Kasi nung mga nakaraang araw medyo hindi ko pa kaya mag-record kasi bawat build dito ay merong kinalaman si Kuya Ray. Kaya parang pag naalala ko yung mga memories namin, medyo nasasad ako pero ngayon okay na ang lahat. Alam ko naman siguro na ayaw din ni Kuya Ray na nakikita kaming malungkot, di ba? So yan, Kuya Ray, ay pagpapatuloy namin ang yung legacy at sana masaya ka na dyan kung nasan ka man ngayon, Kuya Ray. Ay na nga mga kalahi, umpisahan na natin ang ating trabaho dito sa KadaCraft. At kung bago ka pa lang dito, please wag mo kalimutang mag-like and subscribe sa aking YouTube channel bilang suporta. At dahil nakasubscribe ka na, eto na, bibigyan kita ng isang malupitang timelapse. Ayun na nga mga kalahi, eto na nga po yung nagawa nating bahay. Ayan, napakalupit, diba? Ayan, nakakamiss mag-timelapse mga kalahi at sana na-enjoy nyo. Pero eto na nga po yung ating finished product. Tatlong bahay na lang po, tapos na yung ating pabahay dito. At syempre kapag natapos na natin yung mga bahay, pwede na tayong maglagay ng mga villager dito. Kailangan natin maglagay ng design dito kahit papaano. Lagyan mo ng ilaw dito para maliwanag. Ay, hindi pwede. Teka lang, ang ilaw, ayan. Lagyan natin ng mga ganyang design. Tapos, pagpasok mo, wala pang hagdanan. So, yun yung gagawin natin. Lalagyan natin ng hagdanan para makaakit yung mga villager dito. Yan at dito. Tapos, pababang pa ganun. Ganyan. Akit ka dito. As ka rito. At tadaan! Alright. So, ito na. Okay na yung hagdanan natin. At syempre, lagyan natin ng design kahit papano. Lagyan natin siya ng bookshelf dito. Alright. Tapos, maglagay tayo ng mga chest dito at saka mga barrel. Ganyan. So, gagawa tayo ng fence. Ayan, fence. Puro ganyan. Tapos, ilalagay natin dito. Parang chandelier ang datingan natin, mga kalahi. Ayan. Ayan, okay na, di ba? Kaysa kanina, plain ngayon. Meron ng kulay ang ating bahay, ang ating first floor. Tatakya tayo sa taas. At yan, maglalagay din ako ng mga design dito. Ayun na nga mga kalahi, eto matatapos na yung ating paglalagay ng design dito sa ating bagong bahay. At teka lang, kukuha lang tayo dito ng rocket kasi 8 na lang yung rocket natin. At eto yung ating lalagyan ng ating rocket. Yan, yan. At wapat tayo. At yan, siguro sapat na yan. At ayan, balik natin yung ating rocket dito. At naaalala ko yung binigay sa atin ni Kuya Ray nung tinulungan ko siyang pumatay ng napakaraming wither boss. Binigyan niya tayo ng 3 nether star. Maraming salamat Kuya Ray kasi nga ayun, nangangailangan tayo ng maraming beacon at buti na lang binigyan tayo ni Kuya Ray. Ay, maraming salamat sa iyo Kuya. So balik tayo dito. sa paglalagay ng disenyo. Dito ipapakita ko na sa inyo, meron na tayong nalagay na ano na mga design dito. Yan, pasok tayo. Yan, welcome dito sa ating bagong bahay. Alright, so yan, nilagyan natin ng carpet. Syempre, pagpasok mo sa bahay, magpapagpag ka muna ng paa, di ba? Tapos yan, meron dito mga bookshelf, merong higaan kung gusto mo magpahinga, merong mga chest, at syempre, meron tayo ito yung sinasabi ko sa inyo guys, chandelier. Ayan, bookshelf dito, may sopa dito, kunwari malambot yan ha, kunwari lang. Tapos, aakit tayo dito sa taas, inalis natin yung stairs dito para hindi siya ganun kasikip tignan. Aakyat tayo ngayon dyan. At ayan. Pagka-aakyat mo, meron kang makikita mga chest dito. Siyempre, lantern, crafting table. Ito yung parang handle sa hagdanan. Parang ganun yung dating nito. Para hindi mahulog ganun. Tapos, hagdanan ulit dito. Tapos, yun. Ito, ganun din naman. Nilagyan natin ng mini chandelier, bookshelf, and yung mga design natin yan. Very basic lang. Very basic. Tapos, oy! Teka lang. May bisita tayo dito. Teka lang. Meron tayong bisita. Bakit ka pumapasok sa bahay ko nang walang paalam, ha? Trespassing ka? Help me! Kuya Ra, help me, Kuya Ray. Ba't meron tayong bisita rito, ha? Ah! No! Huwag masabugin, huwag masabugin. Huwag. Huwag mong pasabugin yung bahay ko. Kabago-bago lang ng bahay ko, eh. Papasabugin mo. Ayos ka. At ayun nga, guys. By the way, eto na nga po yung ating third floor. Siyempre, ganun pa rin yung mga materyales na ginamit natin. Yan, may chandelier. Ay, teka lang. Lalagyan nga pala natin ng carpet. Yan, ako po, tinan mo. Muntik ko pang mabasag yung salamin ko dahil sa'yo sa creeper kang. Nanggigigil ako sa'yo. Ayan. So, dito, siguro lalagyan natin dito ng carpet sa gitna. Di ba sa mga bahay may mga carpet sa ano, sa gitna ng sahig. Ayan yun. Tapos siguro dito, gawin natin carpet dyan, carpet dito. Tapos siguro dito ibahin natin yung kulay. Dito naman ay green. Ayan, alright. Tapos dito siguro, para merong kakaibang kulay yung ating design dito sa mga bahay. Siyempre dito, lagyan din natin. Para malupet malu. Tapos dito rin, 1, 2, 3, 4. Ayan, may kama rin, syempre. Tapos, sa taas, lang dito lagyan natin. As pag-akit mo, ito na yung rooftop. At syempre, dito mo makikita ang napakagandang view. Ooh, very nice. At ito pong bahay na to ay sariling design ko lang po. Kaya nakaka-proud. Ayan, very nice. Improving na si Kuya JC Grit sa pagbibuild. Ayan. Training lang ng training. Ika nga ni Kuya mo bibuyog. Nagay tayo dito ng doormat. Ito yung doormat. Dito rin, doormat. Teka lang, slip muna tayo guys. Baka dalawin na naman tayo ng mga masasamang loob. Huwag naman ganon. Flip tayo dito. At eto, yung ating painting. Yan, lagay tayo ng painting. Siguro dito. Uy, masyadong malaki. Wait lang. Yan, try natin to. Yun o. Painting. Alright, nagkakabuhay na ang ating bahay. Tapos, dito. I think dito tayo maglagay. Tignan natin ng harang. At eto na. Oops, hindi yan. Let's see kung ayos ba. Ayan, looking good. Very good. Siyempre, pag akit mo, may makikita kang painting na ganyan, nagluluto. Talaga namang napakalupit. Ayan. Tapos, siguro dito, lagay rin tayo ng painting dito para, ano na, isang malupitang lagayan na. Dito. Jesus, I'm maglalagay. Ilagay mo na, Kuya JZ. Oh, ito yung bisita natin kanina. Sige, ikaw na nga ang ilalagay natin yung design. Sa baba, syempre huwag natin kakalimutan maglagay ng design dito sa ating first floor. Siguro dito, medyo malaking painting. Siguro dito, mula dito. Meron bang ganyang kalaking painting? Tingnan nga natin kung merong lalabas. Meron bang ganitong kalaking painting? Tignan nga natin. Sa gitna ata dapat nakalagay. Parang walang ganito kalaking painting ah. Huwag tayong susuko, kailangan ganito kalaking painting. 3x3. Alam ko merong mas malaki. Ayaw lumabas. Kailangan ba nakaship? Ala, ayaw ilabas guys. Kaya ganito na lang siguro. Yan na lang siguro. Goods na yan. Tignan natin. Pasok mo ng bahay. Ayan ang bubunga. Tignan nga natin kung maganda. Bas ka. Pasok tayo. Hello! Ayun o. Pero teka lang. Parehas yung design, kailangan iba. Ayan. Goods na tayo dito guys. Tapos na ang ating pagdedesenyo. So yan, mission complete na dito sa ating bagong bahay. At ay na nga mga kalahi, pupunta naman tayo doon sa arena na project namin ni Kuya Ray. At meron tayong gagawin doon, tatapusin na natin. Ayan, at eto na nga po yung base ni Kuya Ray. Grabe, napakalupit mo Kuya Ray. We will miss you. So, sa mga nagtatanong kung ano ang mangyayari sa base ni Kuya Ray, dito lang. Yun lang, stay lang dito. At paminsan-minsan napasok yung anak ni Kuya Ray dito, si Artas. Minsan si Artas na rin yung naglalaro dito. Umaga, nagte-training na. Parang gusto niya rin nata maglaro ng Minecraft. Ayan, so kasi nung nakaraan, nagulat si Bibuyog, pumasok si Kuya Ray. Akala namin, ba't pumasok si Kuya Ray? Di ba wala na siya? Yung palain yung anak ni Kuya Ray, si Kuya Artas. Kaya ito yung isa sa mga mega build ni Kuya Ryan. Hindi pa tatapos to. Almost done na. You know, ang tindi. Professional Minecrafter ka talaga, Kuya Ryan. And halos magkasabay lang kami maglaro ni Kuya Ryan ng Minecraft, pero grabe yung improvement niya. Ganun eh. Ganyan lang kami. Tapos biglang boom! Tumaas bigla si Kuya Ryan. At eto, nandito na nga tayo sa ating fountain. Ito yung pinagawa sa akin ni Kuya Ryan. JC, gumawa ka ng fountain para mas malupit dito sa entrance daw, sabi ni Kuya Ryan. So ito yung ginawa natin, katulad ng nakita nyo sa timelapse. Ito na nga po yung ginawang design ni Kuya Ryan na arena. Yan, dito maglalaban-laban ang mga KadaCraft members. At sabi ni Kuya Ryan, ang huling pag-uusap namin, tumawag ako sa kanya. Yan, tubig na lang yung kulang dito. Yan, tubig na lang yung kulang. So didiskartehan natin kung paano natin to lalagyan ng tubig, kasi dito hindi pa tapos dito. Harangan natin. At I think sa pagkakaalala ko sa usapan namin ni Kuya Ryan, medyo malalim yung tubig dito. Dapat lagpas dito. Yan, lagpas dito. Tapos merong mga obstacle na ilalagay dito. So, Kuya Ryan, ako nang bahala doon. Yan, pag hindi ko kinaya, hingi tayo ng tulong. So, yan guys, paplanuhin ko muna yung gagawin ko ditong finishing touches, at babalikan ko kayo mamaya kapag okay na ang lahat. At ayun na nga mga kalahi, meron akong nakitang picture na isinend sa akin ni Kuya Ryan about nga dun sa plano namin sa arena. At eto yung picture na yun. Ayan, ayan po yung ating paggagayahan. At ayan po yung hindi natapos ni Kuya Ryan. So pipilitin nating magaya or makopya yung design na yan. Ayan. At syempre, nandirito tayo sa AFK Town. Nakakamiss si Kuya Ryan, grabe. Ay, ay, ay. Ang dami naming collaboration, lalo na dito sa AFK Town, kasi ayan, eto pa yung mga naiwan niyang build para sa amin. At ito, Kuya, grabe, bago ka talaga nawala. Ang dami mong naitulong sa akin. Yan, katulad nitong farm na to. Tapos itong cobblestone generator, gamit na gamit ko talaga yan. Tapos ito, ano ba tong ginawa mo dito, Kuya Ryan? Ano ba to? Hindi ko na alam kung ano tong nagawa mo dito, pero ay hindi, ito siya. Anong tawag sa blocks na to? Nakalimutan ko. Ayan, basta yan, grabe. Tapos dito pa, ito pa yung mga ginawa ni Kuya Ryan, talaga namang solid. Naku po, paano na ako next season? Nani, redstone to, Kuya Ryan. Medyo mahirapan ako, pero yan, alahanin ko yung mga tinuro mo sa akin. Tapos itong concrete maker, ito talaga yung gamit na gamit ko. Itong tree farm, talaga naman. Tapos itong melon, tsaka pumpkin farm, solid na solid. Kaya yun. So ngayon guys, nakongolekta lang ako ng materyales para nga dun sa aming arena. So nakita ko dun sa design niya, meron siyang warp stem na materyales. Naku po, parang naubos na yung warp stem natin ah. Ay, ito pa pala. Meron pa pala tayo ditong warp stem. So, kuhain natin. Yan. Siguro sapat na ito. Pero, teka lang. Kuha pa tayo. Babalik tayo doon at pipilitin nating makuha yung design ni Kuya Ryan. Kuya Ryan, nandiyan ka. Please help me. Dito pala, meron pa palang second floor. Yung wall. So, ayun yung ipagpapatuloy natin. Paikot doon. Meron pa naman tayong stock dito ng mga materyales. Pero pag kinulang, syempre mag-AFK tayo. Pag di natin kinaya, magpapatulong tayo sa mga kasama natin. Yan, kay Kuya mo Avery at kay Kuya mo AC Chen Chen. Sige, sige, sige. Paplanuhin ko na to guys. Kailangan yung design mas malapit dun sa ginawa ni Kuya Ryan para matuwa naman si Kuya Ryan, di ba Kuya? Guys, Kuya JC Grit is back. At eto na nga po yung update sa ginagawa natin dito sa arena. Ayan. Ayan. Medyo naman ako, nasatisfied naman ako. At nagaya natin yung design ni Kuya Ryan. What do you think guys? Yung banda rito lang, medyo hindi natin nagaya yung parang pa-arc katulad nito, pa ganyan. Hindi natin nailagay dito kasi parang medyo nag-iba din yung design ni Kuya Ryan. So ang ginawa ko, parang itinuloy ko na lang. Tapos yung dito, ito yung mismong ginaya natin. So nagmatch naman yung bawat blocks, yan, bawat puwang nagmatch naman dun sa ginawa ni Kuya Ryan. Kuya Ryan, hopefully sana nakuha ko, medyo nakuha ko naman, at sana natuwa ka dito sa ginawa ko. At yun nga, yung gagawin natin sa paligid niyan, puro ganito. Yan, ganyan lang, paulit-ulit lang yan, paikot. Pagtapos niyan, ang susunod natin gagawin, I think dito, nasaraduan natin dito. Ay hindi, I mean, ang hinala ko or yung pagkaintindi ko dito, yan, harangan yan dito. Etong dito, ito yung palatandaan natin, itong bato na to. Ito yung palatandaan kung saan ilalagay yung wall, kung saan maglalaban yung mga KadaCraft member. I think yun yun. So kapag nailagay na natin yung harang dito, lalagyan natin ng tubig. At dito siguro, parang open talaga siguro to. Tapos yung salamin, pagtas ng salamin yung mga obstacle. Tapos merong ginawa dito si Kuya Ryan na redstone. Hindi ko alam kung para saan to, pero pag pinindot mo, Yan, hindi ko alam kung para saan yun. Hindi ko na lang muna siguro papakailaman to kasi baka masira pa natin. Hayaan na natin ganyan yan. At yung trident natin ay nandito. Yun nga, buti nga na ipahabol pa ni Kuya Ray itong trident. Talagang inisip niya pa talaga kami, yung mga player dito sa KadaCraft, para hindi na kami mag-grind. Yan o, diba? Meron ng mga trident na ready. Maraming salamat Kuya Ray sa effort na yan. So yan, at least medyo gamay ko na yung design. Yung pattern dito medyo gamay ka na, kaya medyo goods na yun. Pupunta muna tayo sa ating mga negosyo kasi meron akong napansin. Meron akong napansin kakaiba. Parang may mali. Sa mga hindi po nakakaalam, ito po yung resource pack or shaders na ginagamit ni Kuya Ray. So, tingin ko, bilang pag-alala kay Kuya Ray, ito na yung lagi kong gagamitin. Double salute para kay Kuya Ray. So, dadalaw tayo sa ating negosyo. Tingnan natin kung meron pa bang bumibili dito sa Liwanag Company na hindi kumpleto sa ilaw. Ayan o. Naku po. Ito yung nagprank sa akin nung nakarani. Tingin tayo, oy, meron pang bumibili. Ang tagal natin hindi nakapunta rito, ha. So, yan, naka 3 diamonds tayo. Check natin dito. Walang bumili. At dito meron. Wow. Very nice. Dito kaya meron. Thank you sa pagbilip, sa pagtangkilik ng aking mga produkto. Ito ubos. Ito hindi ubos. Room light. Wala. Nakuha na natin yan. Ito guys, yung sinasabi ko sa inyong kakaibang nangyari sa aking negosyo. Ayan. Ayan guys. Ano to nakalagay? Uwu? Oh, uhu. Parang uwu, no? Pero uhu yung nakalagay. Ha? Umiiyak yung TNT ko, ha? Sino yung gumawa nito? Nanggigigil ako sa'yo, nananahimik yung TNT shop ko, ginawa mong ganyan. Kung sino man sa inyo ang nakakaalam, kung sino man ang gumawa na itong uwu-uwu Frank na to, comment down below guys, ha? Walang online ngayon kasi madaling araw na guys, tulog na yung mga KadaCraft members, pero syempre, aalamin natin kung sino ba talaga ang gumawa nito, ha? Naglagay ka pa ng mga scaffolding, talaga naman. At ayun, buti na lang may benta. Kung walang benta to, mas lalong mainit yung ulo ko. Okay, so yan. Alright, dami na natin kayamanan. Uwu-uwu ka pa, ha. Ayan, sleep tayo. Dadalaw naman tayo sa netherite shop na prank pa nga. So yan, pasok tayo dito sa ating netherite shop. Medyo matagal tayo hindi nakapunta rito. Check natin kung meron bumili. Bakit isang piraso na lang to? Nakuha ko na ba yung bayad dito? Kasi alam ko dalawa yung nilagay ko eh. Nani? Ah, eto. Dito niya nilagay yung isang bayad. Alright, so yan. Very nice. Si AC Chen Chen bumili nito. So, eto na ang kinita natin. Wala na ba akong ibang negosyo? Ay, wala na. Yan. Napuntahan natin lahat. So, ipunin natin yung blocks. Meron tayong 12 blocks na kinita. Plus 4 dias. Kung sino man ang gumawa nito, yari ka sa akin na babawian kita. Malaman lamang ko lang kung sino kang KadaCraft member ka. Siyempre, tago na natin yung ating mga kayamanan. Baka mawala pa. You know, payaman. So, ayun na nga mga kalahi. Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. At kung na-enjoy mo tong video na to, huwag mo kalimutan mag-like and subscribe sa aking YouTube channel bilang suporta. Ako nga pala ang Kuya JC Grit nyo na nagsasabi na always be better. Bye-bye! Peace! Boom!